Para sa lesson na to, pag-uusapan natin ang special behaviors ng global and local scopes na capturing and shadowing. Usapan din natin ang best practices sa pagpapangalan ng variables with shadowing. Isa sa mga special properties ng local scope ay capturing. Sa capturing, ang mga variables and functions na declared sa isang block ay accessible sa block kung saan siya dineclare at sa mga descendant block ng blocks kung saan siya dineclare. Pero hindi ito accessible sa parent block. For example, i-run natin itong code na to. And makita natin, accessible siya ng block B at block C. Pero hindi siya accessible ng block A. Yun ang concept ng capturing. Sa shadowing naman, kapag meron dalawang local variables sa magkaibang block na may parehas na identifier, kagaya neto at saka neto, i-conceal ng child block ang variable sa parent block. For example, i-run natin. Yan. Makita natin dito sa parting to is world pa ang value niya. Then pagdating dito, kapag nasa block C na siya, ang value niya is high. Then paglabas naman natin dito sa block na to, ang value naman niya ay world na ulit. Yan. Yun ang concept ng shadowing. Hindi niya ino-overwrite itong variable na to. Nagkakaroon lang siya ng temporary value hanggat nandun siya sa loob ng block niya. Linawin natin. So, ito, ang value niya is world pa. Then dito, sa loob ng block C, ang value niya is high. Then paglabas natin sa block na to, ang value niya is magiging world ulit. So, yun yung concept ng shadowing. Sinashadow niya or kino-conceal niya yung value ng parent block. Pero kapag lumabas na rin ang program sa scope niya, babalik yun sa value ng parent block. Good practice para sa shadowing natin is maglagay tayo ng underscore sa identifier ng variable natin na nasa child block para maging mas malinaw ang code natin. Ngayon, kailangan ng first letter na after the underscore is in lowercase kasi nakita natin merong native implementation ang Lua-U, which is the programming language of Roblox ng underscore and all caps, katulad ng na-discuss natin sa variable video natin. Ngayon kung gusto niyo naman malaman kung gusto niyo matutunan ang naming conventions ng variables, recommend ko na panoorin niyo ang video natin dun sa variables. At doon na nagtatapos ang lesson natin tungkol sa capturing and shadowing. Sa next lesson, pag-uusapan natin ang use cases ng local, global scope, pati na rin ang game security using scopes. See you guys there. Bye!